Ayan, good morning. Good morning. Welcome sa aking munting channel, Bicolana Vlog. Ayan, nandito ko ngayon sa aking halaman sa labas ng aming bakuran. Ayan guys, ang aking mga alagang bonggibilya. Ito maliit lang siya. Even though it's new, I can already tell that this feeling is taking over. Yan ang mga alaga ko, napakagaganda. Ayan, medyo sumikat na yung araw, medyo patanghali na guys. Kita pa ba? Ito ganda nito, possible na naman. Ito kulay orange, ganda niya. Good morning. Kalamansi. Ayan, kulay violet lang siya. Kulay violet. Ito yung kagigising ko lang guys. Ayan. Lumibot ako dito sa aking hardin. Ayan ang aking mga halaman. Ayan. Nagagandahan na nagsibo pa na. Kita nyo ba yan? Medyo masilaw na kasi naano na ng araw. May sikat na yung araw. Yan ang pangpasigla ko sa aking umaga guys. Bulaklak ko na yan. Pangtanggal stress. Ito naman purple siya. Maliliit lang ang bulaklak niya. Ito naman kulay pink. Ito po siya pink. Ito naman ang aking kalachuchi. Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Ito, red na red naman siya. Po siya red pala. Tama ba? Tapos ito, pink siya na maliliit lang din ang bulaklak niya. I wanna savor every thought on my mind of you and I getting together. Gotta tell ya, I gotta tell Ganda ng sikat ng araw. Ayan guys, sana nag-enjoy kayo sa aking bakuran, sa aking mga bulaklak. Ayan. Ayan, pagpastan nyo mabuti. Ayan. Ayan ang aking mga alaga guys. Mag-enjoy lang tayo every morning. I can't believe we started our friends. Oh, it's like we were meant to be.
Thank you so much guys sa inyong panonood. Bye-bye.